Sa gabing ito ng musika, pananampalataya at pasasalamat para sa ating Panginoon at sa mahal na Inang Maria. Sa pagtatapos ng ating makabuluhang gabi, isang karangalan po na makasama kayo sa musika at panalangin. Taos-puso po ang aming pasasalamat sa ating mahal na ina, ang Immaculada Concepcion, na patuloy na naggagabay at nagdudulot ng pag-asa sa ating lahat. Maraming salamat sa lahat ng nakiisa at nakibahagi sa pagdiriwang ngayong gabi. Ang ating mga awit at panalangin ay nagiging alay ng pasasalamat at patunay ng silakbo ng pananampalataya at pag-asa na bumubukal sa puso ng bawat isa. Naway patuloy tayong maging buhay na saksi ng pag-ibig ng Diyos at ng pagkalinga ng ating mahal na ina. Maraming salamat at pagpalain tayong lahat ng poong may kapal. Ako po si Jennifer Joquino. At ako naman po si Jonard A. Rafael. Muli, Magandang gabi at Ave Maria!